Diego Apin, Rarayan, sa Naga. Po ay isang ARB na na-awardan ng lupa ng Departamento ng Agraryo. At ang lupa po na ibigay sa amin ay sa ngayon po ay aming ginagawang produktibo sa pagtatanim ng samut-saring pananim. Noon, sa pagtatanim ko ng gulay, puro manual ang pagtatrabaho. Gamit lamang ang kalabaw at araro. Kaya't mas mabagal at magastos ang aming pagtatanim. Kaya kinailangan namin ang kaukulang makinerya sa aming lupain para mas mapadali at makatipid sa trabaho. Dahil sa patuloy na binibigay na tulong ng DAR, kami ay nakapag-avail ng loan sa Land Bank doon sa programang Upward ARB na ginamit pambili ng farm machinery. Sa ngayon po, nandito na sa amin ang ekipaheng na cultivator. Ginagamit na naming pambungkal ng lupa na may lawak na humigit kumulang 2 hektarya sa paggawa ng mga plat ng gulay at kanal na siyang talagang mas matipid at mas mabilis kumpara sa paggamit ng kalabaw at araro. Kung dati inaabot kami ng 8 araw, ngayon inaabot na lamang ng 3 araw para makapag-land prep ng 1 hektaryang taniman. Inaabot na lamang ako ng 1,500 na gastos para sa 6 na litro ng gaas at 300 na bayad sa operator kada araw at allowance sa pagkain na mas mababa sa dati na inaabot halos 5,000 bawat hektarya. Dahil po sa sitwasyon na ito na nagkakapaggamit na kami ng modernong ekipahe, mas dun po sa natipid naming oras sa pagtatrabaho, naibuhos ko na rin ang ibang oras para sa aking pamilya. Nagkaroon po kami ng malimit na pag-usap-usap at pagsama-sama. Doon naman sa proseso ng pag-utang, pasalamat po na kami ay nag-qualify sa programang Upward bilang isang ARB. Dahil na rin sa patuloy na binibigay na trainings ng DAR katulad ng PAHP, FBS at Financial Literacy para rin mas siguro na properly manage ang aming lupain, mga produkto at ang pagbayad ng utang sa Land Bank. Kinailangan din ibigay ang aming klowa sa Land Bank for safekeeping. Inabot halos ng 3 buwan ang proseso, na medyo matagal pero sulit naman dahil malaki ang pakinabang dito sa amin. Sa ngayon, okay naman po ang aming pagbayad sa Land Bank dahil nakaka-deliver at nakakapagbinta kami ng aming mga inaning gulay dito sa aming lugar at sa Naga Public Market ng maramihan o bultuhan. Hindi lang dito sa aming lupain nagagamit ang aming nautang na cultivator, kundi pati na sa aming mga katabing magsasaka. Napaparintahan rin namin ito sa halagang 400 bawat oras. Additional income na pandagdag bayad sa aming utang. Naipagamit na rin ang nasabing farm machinery sa Buhay sa Gulay project ng DAR Kamsul 2 na parang isang demo ng urban gardening at sa training site ng Mapuop. Hindi po kami nag-atubali na ipagamit dahil na rin sa patuloy na biyaya na natatanggap namin sa kanila. So, malaking tulong po talaga sa amin itong nautang na cultivator para sa akin, sa aking pamilya, at sa aming komunidad, pati na rin sa ibang grupo o ahensya na nangangailangan ng ating makinarya. Sa pangalan po ng aming organisasyon, ang Carbemco, ako po bilang namumuno, lubos po ang aming pasalamat sa walang hintong pagtulong sa amin ng DAR Camarines Sur 2 at
ng land bank doon sa mga pangangailangan ng isang magsasaka.